May maraming mga dumarating ng mga customer dito, palagi nagtatanong, Muslim pala ng may-ari. Parang first time kong na spa na Muslim yung may-ari. Mag-relate to kasi hindi ka mahihiya doon sila mga babae lang. Papasok sila dito, hindi sila kung yung privacy nila, safety nila, kasi alam nila na babae lang. Sa harapan ng Mitsubishi. Sarap siya. May siya, may taste na nakakaiba Parang herbal. Ito yung red dates. Yung iba dito, wala na nakadisplay kasi paubos na. Ito yung red dates. Meron din tayong gusto nyo i-try yung Ventosa? Bentosa. Maganda yung Bentosa namin dito kasi siya. Ay, isa Fire. mag-try ng Bentosa, yung isa mag-try ng para makita nila lahat. Masabi sa ba? Hot stone yung isa. Parang May sabi basa. ni Patiran Nag-ano rin kami na siya lang, hindi ako sali. kapatid din natin. Pijama. Kapatid tayo. Relax, ha? Okay, 1, 2, 3. Oh. 1. Okay. Okay, relax, ha? 1. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. One more. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Okay. Relax. Okay. Relax. Okay. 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 Relax. Okay. Relax. Okay. Relax. Okay. Relax. Okay. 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 Alaikum sis. Waalaikumsalam. Bago lang, mag-iisang buwan pa lang. Exclusive for women, first in the city. So, anong concept ng
Bakit naging Elevate? At anong cause? Elevate is magpagaan, parang magpa-relax. So, lahat ng kababaihan dito lalabas na magaan ang pakiramdam. It's a kind of dawa para Yes. sa mga non-Muslims. In a way, parang nakuha na din siya sa iba kasi may maraming mga dumarating ng mga customer dito palagi nagtatanong, Muslim pala yung may-ari. Parang first time kong na spa na Muslim yung may-ari. Tsaka na sila, open din palang tayong mga Muslim. Hindi tayo yung, lang, kasi iniisip nila, parang tayo yung mga tao, parang hindi lumalabas sa Sa kanyang we are normal people also. Yes. Isa lahat. Prepare ko talaga yung prayer room. Naisip ko pa lang na magbubukas ako ng spa. I wanted to have a prayer room for us as a Muslim. Kasi we pray 5 times a day. So, kahit saan tayo madatnan, magpunta man sila dito, magpamassage. They have a place to pray. Talaga. Alhamdulillah at meron kang space dyan para sa pagsasalita. Kahit pa paano sila dito ng ilang oras, anong oras sila madatnan dito. At sila ng azar. Meron tayong prayer. Anong oras to nagsasara? We open 10 a.m. to 10 p.m. Ngayon, na talaga namin na para ma-afford talaga siya kasi every woman deserves to be relaxed. To be pampered, lalo na sa mga mommies. Yeah. Yes, I really encourage mommies and yung mga anak nila nadalhin talaga yung mommy nila kasi kung pagod tayo, mas pagod yung mga mommies. At ano siya accessible? Yes, Highway lang siya. highway lang siya. Kita ko, makikita talaga. Sana nagustuhan niyo yung yung massage namin. Hanggang sa pakiramdam. Parang lahat ng mga muscles ko na stretch. Na-stretch. Sa likod, Yung parang, sa liig. yung parang bigat-bigat ng katawan tapos bigla na lang lumakas. Yun talaga yung namin dito na lalabas yung Yun na, customer. elevate. Elevate. Hanggang sa pakiramdam. Ang lumabas kayo dito na iba yung Relax talaga. So, ano sis yung mga services na ino-offer nyo sa inyong spa ngayon na ma-avail ng mga sisters at ma-enjoy nila? Meron tayong signature massage na binabalik-balikan talaga at saka yung lymphatic at saka yung mga para sa mga buntis kasi yung mga buntis kailangan nila yun. Masasakit yung katawan. Maganda magbuntis pero yung yung sakit ng katawan kaya kailangan talaga natin silang i-massage din. At saka yung mga bagong panganak meron din tayo dito. Prenatal and postpartum massage. Aromatherapy meron din tayo. Setsu massage and foot reflex. At affordable price pa Yes, silang at lahat. affordable price. At, At marami pa tayong upcoming services inshallah. hindi pa nga dito nakalagay yung yung ginawa mo sa amin na kanina nag-massage. Actually, si sister nag-massage sa amin. May extra pa siyang ginawa na talagang nag-relax sa mga bones namin. Yung iba parang siya chiropractic yata yung sa ibang mga massage parlor. At na-experience namin ni Aslea. So, anong masasabi mo? Sobrang gaan. So, Sobrang sarap. Uuwi kayong masaya. masaya. So, punta na kayo dito, mga sisters. We are located in front of across Mitsubishi sa taas ng UCPB Bank Forever Books Building. Assalamualaikum. Sokran. 100 over 100. Sarap natin. Masarap sobra. Gumana yung pakiramdam mo. Masyaallah. The more the pain, the more happiness. Tama.